1 year na akong nag-YouTube, guys. 1 year na nag-start ako ng... Natugba talaga siya. Oh my gosh. Hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Pilar Vlogs USA. As a celebration for my 4,000 subscribers, I am gonna do the request to one of my YouTube friend, Jonah GTV. Jonah, this is your request that I am gonna put in the tab a red food coloring. That's her request. So I am gonna do it today as my celebration for my 4,000 subscribers. So of course I'm gonna do this first. My lipstick para you know na pandagdag confidence, di ba? So here. And then, ayan. Ay, yung tit ko nagka-red na. So, I'm done with my lipstick. And next, I am gonna do is to open my wine. Bottle of wine. Mag-wine tayo. Mag-wine as a celebration, di ba? Dapat may wine. Oh. Wala lang tayong cake. Wine na lang. I am not a wine drinker then, pero I'll try na mag-open ng wine kasi hindi ako expert sa wine opener. So I'm just gonna try if I can do this. Pwede na. Mag-open na siya. Oh my gosh, I'm so excited to drink this. Oh my gosh. Wow. A celebration. Oh. Did you hear that? Boop. And now, done. So next, as a celebration, I need this. And then, let us celebrate for my 4,000 subscribers. Thank you so much, 4,000 subscribers. Yan. Uhaw ako. So, ito. Sobrang dami. Cheers! Cheers to everybody. Cheers to my 4,000 subscribers. Thank you so much for your support. Cheers! $4,000 subscribers, thank you! Cheers again! Sarap! Ang sarap, guys! More. Malalasing na ako nito. Pangalawang tagay. Before I'm gonna drink this all the wine in here, I need to put the food coloring in the bathtub. Okay? So let's continue this after. Alright, so these are my food coloring, color red. I'm gonna put this in the bathtub.
So guys, that's our food coloring. Next, I'm gonna turn on the water in the tub. Turn it on. And I'm gonna pour this, okay? Oh my god! Jonah GTV, here's your request! Malalasin na ako nito pagkatapos ko malulit. Cheers for the 4,000 subscribers. Thank you so much to all, each and every one. This is my second. Maraming salamat talaga sa suporta sa aking mga videos. Sa inyong mga requested na mga video na Ligo challenge na gagawin ko, maraming salamat sa inyong mga request. Appreciate ko yan, okay? At ako ay lasing na dito sa wine. Tagay. So, ano bang gagawin ko dito sa bathtub na may color red? Syempre, magbabad. Mag-relax dahil ang mga anak ko ay tulog. So, and then ang jowa ko ay nasa labas. So, ako dito ay mag-relax sa aking pula na bathtub. Pula na water, okay? Natagay. Pang third na to My gosh, lasing na ako. Tagay. Ayan, pangatlo na to This is the third one. Alright. Let's do this. I'm fine. I'm fine to get drunk because I am just in the house, okay? Barefoot, pink Moscato, California, deliciously sweet. This is my wine. That's my wine. So, cheers again. Cheers. Lasing na ako. Pangatlo na to, diba? So, good luck. Ano bang gagawin natin dyan? Dyan siya. Sige nga, mag-balance nga siya. Dyan lang siya, huwag kang matumba. Please, huwag kang matumba. Dyan ka lang. Please, huwag kang matumba. Stay there. Sayang ka kapag matumba ka. Sayang na sayang ang wine, hindi ko mainom. Diyan ka lang. Kailangan hindi ka matumba, okay? So, mag-chichika ako. Ano bang i-chichika ko? Ayan na nga, alam nyo, pang 4,000 subscribers ko na ito. So, it's been a year. 1 year na akong nag-YouTube, guys. 1 year na nag-start ako ng... Natumba talaga siya. Oh my gosh. Ang kulit-kulit. Tumba talaga siya, guys. So, yun na nga. Natumba yung wine natin. Natumba yung wine natin. So, ayun na nga, guys. 4,000 subscribers. 1 year na ako na nag-YouTube. Ang aking YouTube channel ay 2013 siya nag-create. Tapos, nag-create ako ng 2013. Tapos, first upload ko ay 2014. So, ngayon ay 2020. 2019 ako na super nag-serious talaga ako mag-YouTube. So, ito na nga. 2020 na ngayon, December.
So, nakakuha na ako ng 4,000 subscribers. Tsaka, maraming salamat. At tsaka, magsusweldo na din ako. 2 times na ako magsusweldo. So, ano nyo, enjoy lang sa pag-upload, you know. Ay, my gosh, baka mabasag. Enjoy lang sa pag-upload, you know. Kailangan, hindi tayo ma-pressure sa ating mga revenue. Enjoy upload lang. Babanlawan ko lang kasi natumba yung aking wine. Ayan na, nabanlawan ko na. So, maglagay tayo ulit. Sana hindi na. Ay, naku, sayang yung isa. Lasing na ako. Ito na lang. So, ayun guys. 4,000 subscribers na ako. So, July ako nag-super serious talaga na mag-YouTube. Tapos, naka-first sweldo ako mga May ako naka-first sweldo. 100. Pagkatapos, eto na, ngayon, December, nagkaroon na ako ng 100 ulit. So, naka-200 na ako all in all. So, maganda yan. Alam nyo, mahina lang naman talagang views ko. Mahina yung revenue ko. Kasi, hindi naman talaga ako sumasali ng mga magic. So kung ano lang yung meron, yun lang din yung makukuha ko na revenue. So, I'm just enjoying, you know, sa mga request ninyo. Yun lang, nag-enjoy lang ako dyan. Kung ano yung mga request nyo about sa ligo-ligo, I can do that. Basta, hindi lang talaga makikita ang mga kagubatan. Kasi, importante talaga yan na hindi makita mga kagubatan. Lasing na ako. Diba? So, sana, kayong lahat ay hindi magsawang sumusuporta sa aking YouTube channel. Dahil na-appreciate ko naman kayo. At kapag magko-comment kayo, tapos baguhan lang kayo sa aking YouTube, magre-replay naman ako. At saka, pupunta ako sa inyong, basta mag-iwan lang kayo ng comment, okay? Pupunta naman ako. Walang problema yan. Madali lang naman pumunta. Alam niyo. Alam niyo guys, ang presyo ng coloring na yan, $2 something. So, nag-pay ako. Para malapit na siya mag $3. So, $6 lahat. $6 ang nabili ko kasi dalawang bote siya. So, $6 ang nabili ko para sa food coloring na ito. $6. Yes. Ano ba yan? Nalalasing na ako. Diyan ka. Huwag kang gagalaw. Diyan ka lang.